Please help me. Tulungan mo ako. Tabangan mo ako. How is your day? Kumusta ang araw mo? Kumusta ang aldaw mo? Go straight. Diretso lang. Diretso sana. Let me in. Papasukin mo ako. Palaugon mo ako. Who is it? Sino iyon? Sisay ito. I know so. Alam ko kaya. Aram ko kaya. Who is he? Sino siya? Sisay siya. Who did it? Sino gumawa yan? Sisay nagibo ka yan. It's on me. Ako na bahala. Ako na bala. Keep it up. Ipagpatuloy mo yan. Ipagpadagos mo an. You have it. Mayroon ka nito. Or nasa sayo yon. Igwa ka kaini. Or nyaon sa imo. I mean it. Seryoso ako. Seryoso ako. I'm on it. Ginagawa ko na. Or inaayos ko na. Pigagibo ko na. It's nothing. Wala iyon. Wara ito. That's right. Tama iyon. Tama ito. It's obvious. Halata naman. Halata man. Or riparo man.